PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Dream sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang pangatlong kontrol para sa draw number 3 for tunan. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. First winning number ay 30. Number 30. Babalik ko natin ito para mapasama sa pangalawang pag-pili. Timer ready. At ang ating second winning number ay 14. Number 14, official winning combination for our 8:45 p.m. draw today, May 6, 2025 are numbers 30 and 14. 30, 14 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Nerissa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for May 6, 2025.